Malipot na hapon, partner. Maliputon, partner. Iyo. Kiliputon ka talaga. Ako nga ni, naglong sleeve na ako ngunya na pagkahapon. Grabe na. Maray na hapon sa imo, partner. Good afternoon. Lugi talaga ngunyan ng mga single. Mataragas. Oo. Mataragas an lawas kan mga yaon sa sabi nga ni member kan samahang malalamig an pasto. Ang nadadalaganan lang, partner, ulunan, taumong, Yan sana. mainit-init na tubig. Diba? Grabe na barakala naman kang heater ngunya. Yes. Oy, partner, lifted na pala ng checkpoint kan border control digdi sa tuya sa Albay? Yes, oo. Base yan, partner, duman sa ipinaluwas na Executive Order number 35 series of 2021 kang gobyerno probinsyal kang Albay na permado ni Gobernador Al Francis Bichara. Yun na. Dahil na pagparapahararumon. Iyon na sanay ni. Paisita sa satuya ng mga paraan tabay na lifted na. So, wala na duman na checkpoint. Correct, Dahil na oo. duman sa boundary kan Camarines Sur and Albay. Yes. So, palaog sa Albay. Dahil naki-checkpoint. Oo. Iyan baga, partner, pigmamanduhan iyan kang Philippine National Police. Alagad sabi duman, partner, sa executive order, pwede man giraray mag-impose ng reasonable restrictions ang mga LGU destinations. So mga pwede mong dumanan na LGU. Halimbawa, digdi sa Laugan Albay, depende sa local government units kung ano ang dahil na mga restrictions provided na bako man mas istrikto Yes. duman sa prescribed under higher alert levels Correct. and subject to oversight, monitoring, and evaluation of the respective BIATF. Oo. Lalo na kita, digdi sa Albay na nasa alert level 2 na baga kita. yes. So medyo maluwago na talaga, partner, ang mga restrictions and mga aki, nakakapagluwas na, then If sabihin facial. tang, halimbawa, we are alert level 2. Oo. No? Ang mga LGUs, they pwedeng mag-set ning mas halangkaw pang restriction sa alert level 2. Correct. Oh, yun. Oo. So, depende man sa LGUs yan. Ha? Oo. Pero Si Angel, nagbuburo-bailig. pwede na magluwas sa Albay. May dudumanan ini. Ay. Garo, muna gani, ikaday ka na naman digdi sa Albay. Masain man ako. Hindi. Hindi ka nakaisi. Maug mo man ako, digdi. Yeah, wag makadigdi. Alright. Nala na si Angel. No? Naglulukso-lukso si Angel eh. Sige, sa mga travelers tatabi dyan. Ano? Pero, ma-rides ka na. Sige, mag-ribanan kita. Mag-rides Oo. kita. Pag na yung trabaho. why not? Correct. Yes. Pero partner, sabi nga niya ang manggirari sa tuyo ang disiplina. Opo. Masunod manggirari kita sa mga ipigpapautob na minimum health protocols kang Yes. Departamento de Salud. Yes. Diba? So it doesn't mean na medyo nagluwag na ang mga restrictions. Day na kita ingat. So Correct. yaon man po giraray. Yan. Mas lalo nga na dapat kita mag-ingat. Mas risky ang araw gayan. Iyo. Oo. Diba? Kasi maski Tama. sa insa ang kita makakaduman, maski siyang makakahalubilo yaon po ang peligro man giraray kan COVID-19. Alright? So, dapat na pagpasalamat ang nangyayari sa tuig na palibot na somehow diit na po kita na nakakahangos-hangos manungudig di sa peligrong daradara ka ding COVID-19 eh. Sige. Good afternoon sa mga partner. Marin na hapon sa mga praantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Usapang Pamilya with Kuya A. And Ate Jen, nguyan aldawnin, Webes na partner, Correct. makaskason. Yes. Diba? And live po kita nguyan sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Ibugtak ang sa indong komento, suggestion o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa, nguyan na pagkahapon. Yan na. So, ngayon na pagkahapon, maparumdum kita sa mga paraan tabay especially sa labang miyembro kan pamilya. Ano mga dapat niya itong rumdumon? Ano mga dapat na, sabi nga ni, alalahanin? Oo. Kaya man igwaning pigaapod na oplan Paalala campaign ang Bureau of Fire Protection partner. And actually katawang ninda digdian mang iba-ibang ahensya di gobyerno lalo na ang DILG partner. Yes. Okay. Yaon Yan na na si, Si Sir Aramis. Sir Aramis. Ayun, pala-tala lang. Okay, Sige. Okay. So aramon tayo ni kung ano ining oplan paalala campaign, ano ang dapat nating alalahanin, no? Ta siyempre, yaon na naman
seasons of celebration. Oo. Diba? Christmas season, New Year celebration. Yan ang kasiributan kan sa tuyang lambang miyembros kan pamilya sa laog kan harong. Tama partner, lalo na pag araw kaini na maselebrar kita kang Kapaskuhan, ang nasa isip ta partner, mag-ugma, Yes. kaugmahan, Kaya na diba? kita nakakaisip na mag-ingat. Yes, Diba? oo. Kaya ang Bureau of Fire and Protection parumdum sa satuya ngunya na pagkahapon. Ano mga dapat nga tong rumdumon? Anong mga dapat na data paghalion sa satuya ng mga isip? Kung masain kita, ano ang gigibuhon ta? And kung sisayan sa tuya ng mga kahapang. Tama. Diba? Oo. Yung partner na medyo padagos baga ang pag-uran, igwa manggirari partner ng mga pwedeng mai-record na incident nin sulo. Correct. Lalo na partner kung sa laog kang familia partner, di man kita nare-remind na mag-ingat sa mga pwedeng paggikanan kang sulo, di ba? Yes. Yan ang satuyang Oplan Paalala. Campaign. Sige partner. Tod, makakaiba natin si Sir Aramis, Oo. ano, para dyan. Oo, arang niya ako na sa Zoom kay iba ta na partner siya ngunyan. Okay, sige. Okay, sige po. Padiretson ta na si Sir Okay. Aramis, uyan na pagkahapon. Opo, good afternoon po sa imo. Fire Inspector Aramis Arestados Balde, ang tagapagtaram kang Bureau of Fire Protection Region 5. Welcome po digdigiraray sa programang Usapang Pamilya. Yes, Ma'am Jenny and Sir A. Garo kompleto sa ngaran ko. Day na kalangan. Di ka makakatago, Sir. Yes, sir. Alam ba ako? Okay. Kaya na po sa nandua. Oho. Okay, Sir. Sige po. Sir Aramis, ano po ang katuyuhan kan Oplan Paalala Campaign kan BFP? Oo po, Sir A, araw po kang dati baga na kampanya ng Bureau of Fire. Ang Bureau of Fire baga, ginibini to protect people from destructive fires, Apo. Lali po ining sa mga panahon kang holidays. Kami po nasusulpin duman sa Executive Order number 28 na kami ma-regulate, pati kami kang regulatory agencies to sabi nga to look into the limited use of the firecrackers, limited po meaning to regulate. So sa muya po, we have intensified itong sa muyang inapod na Oplan Paalala. Opo. Kung saan po, we have targeted low risk, high risk areas sa buong Bicol po, and for them to, sa may pumakasakay ibang sa fire station to really be at that areas at least once a day or twice a day kung sila po ay nasa low risk o high risk. Ang requirement po pag yan po ay low risk, at least po ikaw siya dyan pagbisita kang Bureau of Fire, as in po mapatagtugbakan sa mo yung inapod na mga parungdom. Opo. Sa mga safety tips, at least po 30 minutes po 30 minutes per barangay kung yan po ay nasa low risk. Opo. Pag yan po nasa high risk, sila po ang sa mga fire station, sa mga fire truck, may stay po dyan, as in magpatunog sa ng mga pigtataram na parumdom, mga at least 1 hour per day po yan. Okay. And then po sa high risk, it's twice a day. Okay. So, nakapag-identify na po kamo, Sir, kan mga lugar na pwede tang dumanan, tangani na mapo na ang pagparumdum kan sa tuya ng mga paraantabay, sa tuya ng mga lambang miyembro kan pamilya. Po, actually, we have the CFAG, CFPP, Community Fire Protection Plan. Ini po, Sir, pinunan mi, nagigaw kaming remodeling, revise pre-fire planning po since 2018. Ikaw na po kami po yung mga targeted barangays itong under low risk, kaming nasa high risk. So, ini po talaga pinunan na po yung pagdumanan po ini. Okay. Okay. Ang iyan sir na mga na-identify nyo na mga nasa mga lugar, ano po ang mga lakdang na sa indang dapat sunodon? Tanganing malikayan po ang peligro as in maging matuninong asa to yung pagsabat kang bagong taon. Wala ko. Okay. Opo, Miss Jenny, sabi nga ni baga ang sa mong target is a whole of a nation approach, Kaya kabaga po kung nalingin doon sa muyang
pag-nunsyar kang Oplan paalala sa tuyang malls ng SM, kasabay po dumang gabos na ahensya, kung saan po sidang hinagadan mi na magtabang duman sa pagtaong tiyempo sa pag-implementar baga po kang ining programa. Talaga nga baga po ang hinahagad kasi po kang Executive Number 28 is a communal or community fireworks display. Kung pwede po parte po kang protection kan sa tuwing LGU, they should really identify just one area, and then kung pwede po sila na po mismo ang manginutan. Doon po magpapatok di na po pag pakusugon ng bot na magpapatok pa sa mga kaharungan o sa sinaling lugar, kundi po sa lugar lang talaga po sa barangay o sa syudad magpapatok dumang gabos para din delikado. Okay. So halimbawa, Sir Tabe, ang sarong barangay, they are mandated na maggibo talaga ng area para sa gustong magpapatok, or pwedeng talagang bawalon talaga nila sa pagpapatok? And actually sa ang government is only regulates sabi sa Executive Order number 28. Ang gobyerno po maano sa sabing they call this irregular lang po ang paggamit protection sa tao ng regulations. Ngayon po kung ang sarap pong banwaan ay magsabi na ibawal na sa inda pong lugar, nasa inda kung total ban sa inda. Okay. Pero sa BFP ang stand kang BFP, we stand with the executive order. We are part of the government to just look into the safety. Pagabot po digi sa programang Oplan na paalala, iwas paputok. Yes, sige po. Sir, ano po ang mga ipinagbabawal sa iraron po kan Oplan paalala para malinawan na sa tuya ng mga paraan tabi? Kasi minsan ako, personalmente, nabibigla ako. Igwak yung mga nahihiling ako na sa mga pinagbabawal na puputok. Saan na nagkakakuro ka ini? Ipinagbabawal na nga ni, pero nakakakuha man gira partner, diba? Baka din hindi kaya aram na bawal pala dito. Ano pong mga pinagbabawal sa irarong po kan Oplan? Ay sir, dekong kapot kang listahan, pero yan po, nasa listahan po yan kang Republic Act 7183. Yan po, yan po ang duman, alaba ko pang listahan kan, itong mga piccolo, itong watos, yan po yung pati duman. Ay ga pang aduman kin mga gramo na dapat lang Yan kumpleto po itong Republic Act 7183. Kung saan po minasabi na ito ang inapod na firecrackers guide na talagang susundon ta. Tama po, 7183 So yung po makukuha pang alabaw na lista. Ang sa Bureau of Fire is kung paano masiguro is that our mandate is to really detect kasi sa moya ang detection, sa moya ang inspection. Yan sa pong reparon, may kung yan po minagiki-permit. Kung yan po ang sabing tama or permitted firecrackers. And then sa enda pong pagtinda kung pagbawa po sa Legazpi, tawan ni Mayor Ki lugar na tindahan, magtindahan sa itong mga partindakayan, ang BFP po may inspection dyan, ilingon kung kamo may permit, kung kamo may sabing may bading tubig lamang o may fire extinguisher sa imong tindahan, and then arayo ka mo sa mga kaarungan. Yan pang sa Bureau of Fire. Okay. Ano po sir ang pinagigibon nindong adjustment sa pag-implementar kaining Oplan paalala campaign ngunya na nasa tahaw kita kang pandemya, asin pa diit nag-aadaptar na kita kang new normal? Apo, ang sa mga pang-adjustment kaya is kung dati po is kami masigasig na kami maduman kami mismo nagdudulog po sa komunidad this time po we are now tapping on the agencies concerned, lalo po sa DTI, po sa ating sa PNP, sa tuya po sa DOH na kung pwede po pakusugon talaga po ang sa tuyang kampanya talagang sa magtarabangan po kita ang DTI siyempre of course hindi ang maagi ang kung yan ay may ICC or may PS mark po sa PNP they have this Republic Act 7183 to enforce. Sa DHS po, siyempre, ayaw sila ng datos ng mga nagkapurotulang kamot, nagkagaradan. So, if they could show that again to the public and make the public aware sa dangers po kanina mga paputok, and siguro po talagang hindi pong nasasabi ng safety, the safety of the people during the holidays po talagang ma-achieve ito po ka boss. Okay. So, sir, aside from going on ground, so ito nga sabi mo po na maduman ka mo sa mga community, na mataram kan mga dapat na maisihan kan publiko. Information dissemination. Yes. Ano pa po ang iba pang mga paagi kan BFP para
mailingan, maaraman kan lambang miyembro kan pamilya an mga aktibidad kan BFP when it comes to Oplan Paalala Campaign. Ay, yun na nga po ito, sir, sa ano, kami po nagpuon mag-launcher po dito sa Bicol, ano, December 2 baga. Kami po naglaom kami, ano, we have this confidence that ito po susundan ko sa itong mga farm marshals. They would seek audience, ano, with their mayors, respective mayors and MDRs. Kung talaga po sa indang kasabiyo na ano itong mga requirements ng BFP. Ano po, lalong-lalo na duman sa ina-upload na identification ng area, this is now an implied function of the BFP na kami ang mapili kang lugar, ano, kung saan pwede magpaputok. Kasi po, Sir Miss Jen, nasa fire code po yan na yung kaming requirements kayan. And actually, ang mapaputok po, ano, maski po mall, makakasabukit permit, and we have those kind of criteria. So, it is an implied, ano, implied po yan na trabaho na kami ang ma-recommendar kang, ano, kang lugar na ding delikado po kung yan magpaputok man. Okay. Okay. Base sir sa indong datos, kamusta ang mga related incident sa Bicol region, lalo na po kang mga nakaaging taon? Alangkaw ba? Lalo na po sa insidente nin Solo. Actually, Miss Jen, ano, ang sa firecrackers po, ano, may akong matataong datos sa ngunyan, but Okay. you know what, the good news is that ito baga pong third quarter, ano, na sinabi ko ang third quarter, naglangkaw kita ng 16% sa kasulo. Okay. This time po, Sir A and Miss Jen, dakulaon pong ano, dakulaon na, ay may magayon na bareta kasi nagbaba po kita ki 39% sa residential fires na po. Nagbaba po kita ki ano, ki 33% mo po sa commercial establishments sa kasulo. Yan po, nagbaba po kita sa mga kasulo, ano, sa residential tapos sa commercial establishments, ano. Sa totalmente pong ano, pagbaba kang kasulot is 22%. Yan po for the fourth quarter. Although di ba po tapos ang Disyembre, that is only up to November data. Okay. So ito po, sabi ko nga ni magayon na po ining ano, magayon na po ning ano, sugpunan or pupuunan na talagang asahan tanan na ang sulo po sa fourth quarter. The full fourth quarter is pababa po ang sulota. Okay. Wow. Congratulations. Ngayon pa lang, ma-congratulate Oo. kita sa Bureau of Fire. Dako lang bagay iyan, partner, Oo, sa diba? BFP, talagang epektibo sa indang kampanya na mapugulan ang kasulo or any related firecracker incidents. Ano? Okay. Sir, ano po ang sa imong mensahe sa lambang miyembro kan pamilya na nag-aantabay ngunya na nguyan bagang araninaan Kapaskuhan, araninaan na New Year? Ano po ang sa imong masasabi tanganin na matawan ng tining giya ang mga paraantabay tayo, especially ining mga nahihilig sa mga paputok? Ang samoy pang ano, ang sa mong sabi nga pakiulay po kayo sa gabos, ano. Primero magdangog sa DCGB siyempre sa tabang ng DCGB, ito pong sa mong kampanya, sabi nga ni ano, team na laban, no, na nagbaba sa kasuluta without the assistance of the media, lalo pa ang sendong radyo, ano. Apo. Na pirmi kami nabibida sa radyo, so ang tao na remind sa muya. Ang sa muya pong pakiulay-gilay na, no, ito pong dati na magkisabayan kita sa ano, sa ining lakdan kang gobyerno na kung pwede din nagatang magpaputok na sa dirot ng Kapritso, magdumaki mo po lugar sa lugar nindong paputokan, dumang ka mo pagdabos ng paputok, ano. Gibo na yun doon nag-picnic, ano, picnic ka na baga sa abroad na they would go to the park, bada ng pagkakan, dumang gibos mapaputok, ano. Opo. And of course, they put in the tabi, Sir A, paglingaw nitong sabi galayo na paggamit kasi itong mga kuryente, lalo ng extension wires. Kung pwede, sabi nga, strictly saro lang pang extension wires na napagdurugdugdugdugdung pa. And of course, ito pong sa itong mga pailaw, ano, sa itong mga Christmas lights. Ulitin ko po, ang pang-arong po, ang pang Christmas lights po, pang Loski Arong, dapat po sa outdoor Christmas lights ng po yan. Okay, so baka po kita magkiriti-kiti, masulo kita gabos. And of course, Sir A, itong kung magluto-luto, bro, barbecue, di na ganyan pagbutsa na ano, di na bayaan na yan nagalaad pa. Okay, may baga pa, no? So, simpleng dugdug lang kitubig yan. Ano po, sabi nga ni Pagganso sa Bicol na Sigbuhan sana. Yeah, Sigbuhan yan, okay. Opo. And then, of course, Sir A,
sabi nga ni ang pagluto-luto since uso ngayang siyempre makrokarakan nag-reunion. Opo. Di pa paglingawan ng pagsarado po kang kang gasol makataas mo po ang sarado kang silane mo sabay na po duman sa gasol para po talagang mayong matipo na pa diyan na fuel sa hose mo para dahil sa pagpunan pagsabog or pagkalayo. Okay. Okay. Sir Aramis, ang sa indo pong mga pagiromdom sa lambang miyembro kang pamilya, dakulang bagay, lalo na po kita ngunyan, na paparani na ang kapaskuhan, as in, makalikay kita sa mga insidente ning sulok, as in, ano man na peligro sa tuyang palibot. Okay. Sir, bago kita magpaarama na po, sabi po nindo ang Bureau of Fire ang tao ning lugar kung saan po mapaputok. Tama? Opo, ulitin ko po, tabi Sir A, implied po yan, no? It's an implied function sa BFP kasi po, yan sa Division 6, kansa mo yung fire code na talaga pong iko kaming criteria kayan. So, it's a function na sa mo pong inako po yan na talagang kami tatao ang magpili. Yes. Kami ang tatao magpili kung arin pong lugar ang pwede o pwede. Okay. Sir, bago kita magpaaram, kung saan po mas maray magpuputok, sa luwas o sa laog? Sa po? Community fireworks po. Community fireworks sa luwas po yan. Sa luwas, iyan. Yes. Baka magpuputok ka mo sa laog, ha? Bawal yan. Delikado po yan. Sir Aramis, nakula po sa mo yung pasasalamat. Tinaawan mo naman po kami ng oras ligdi sa programang Usapang Pamilya. Thank you so kami much. po, kulang sa may pasalamat sa inyong sendo pong programa, Miss Jen and Miss Sir A. And sa DCGB po talagang sabi nga ni, ang BFP po kami yung piga intra sa programa talaga para may siya po kang tao, ano pong dapat na paglikay. Sa ngaran po ka sa mong direktor, kung may napagkita ibang kaputan, sa ngaran po ka sa mong may gusto na direktor, si Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon, kami po gilin ka pasalamat sa DCGB. Thank you so much, Sir Aramis. Thank you. Salamat, Okay. mga tugang. Sabi na daw po nito si Sir Aramis, ha? Kung mapaputok, tabi. Sign partner. Oo, sa napiling lugar. Sino ang napili? Sa community Fireworks. fireworks. Bako kung saan na. Depised kung napiling lugar lang yan. Bako kung saan ang pinili mong lugar. Sa rin mga parentaba, ito po si Fire Inspector Aramis Balde, ang tagapagtaramkang BFP Region 5. Mabalik kita, partner. Oras, alas 2:35. An oras hatod sa Indokang. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right,
For a healthy Pilipinas. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Pasko na maugmaan, minamaot niya, ni Konsehal Mayling Acuña de. Harayo sa helang, igwang kaugmahan, maski na sa panahon kan pandemya. Paskong matuninong, an minamaot niya, ni Konsehal Mayling Acuña de. Jóvenes na maugmabilog na pamilya, kaagihan na sin mga magurang pa. Gabos kita magpangaji na ang COVID padagos ng matapos. Maugmang Pasko nagahali kay Konsehal Mayling Acuña de. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly.
Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakuna duman, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, di na po muna kita maglaw sa trabaho, asintulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Ipiglansar kang Philippine Post Office ang postage stamps para sa paparani na Pasko na may temang Paskong Pilipino 2021. May 4 na disenyo ang postage stamp na nagpapahiling kang mga iba-ibang paagi kang pagselebrar kang Paskong Tatak Pinoy. Ini minasimbolo sa hope, togetherness, love, and faith.
pwedeng mabakal ang Christmas post stamp sa kantidad na 12 pesos kada pedaso. Oy, is Paskong Pilipina. Wow. Ini po ang bagong stamp mo niyan na pinaglansar ha. Baka masabi ka mo design sila Yes. ngayon. Oo. Magayon yung partner ta. Magayon ang napili nindang tema. Apera dyan sa ipigpalawas nindang design nyo kang stamp partner ta. Kumbaga, talagang minasimbolo sa paglaom, lalo na ngunya na nasa tao kita kang pandemya. Grabe ang sa to yung nadidipisilan na o na-experience ang kadipisilan, pagdios dahilan sa krisis, darakang COVID, di ba? 12 pesos man sana. Yes. Oh, yan. Oo. Baro-barato man lang, di ba? Yes. Dahil ba ko makulugon sa bulsa? Oo. Alright. So, sige. Madig din naman kita partner sa ang tanong ni Nong. Ano naman daw ining sa tuyang nasa wala? Okay. Nasa wala. Ang makaukod po ka ani, ano yan? May 50 pesos na load. Oo. Hali kay Nong Meat Shop. Yes. No? Okay. Pwede mag-upload po sa 0938-891-5475. Sa Globe man, pwede mag-upload sa 0927-3980-955. Okay? Hindi aranin sa topic ta kasabago with Yes. Sir Aramis. Ano? Malikayan ang sulo. Incident nin sulo. Ini na ang sa kuyang nasa wala. Nagkikriarning kalayo. Okay. Pinag-iingat ang mga pinag-iingat ang mga tao na maggamit kay ni. Kung matago kita sa harong, dapat harayo po sa mga abot kan mga aki. Oh, dapat nakasecure talaga. Yes. Okay. Gagamit ini sa pagmakot. Oo. Maluto ka bagaki, maluto ka ki. Kung anong lulutuin mo na magamit kaning kahoy. Oo. May caller kita, partner. Sige daw. Good afternoon. Go ahead po. Sisay po ini. Alvin Hoy po. Sino po? Si Alvin Ho. Alvin. Taga saan si Alvin? Barangay 8 po. Saan po? Barangay 8. Barangay 8. Tama? Tama. Ayun, nag-failed. Naputol. Sige. Apod po, Giraray. Hanap ka po ki... Magayon na signal. Yan. Di ba? Sayang man kang 50 pesos. Igwa na naman. Okay, welcome back, Alvin. Taga sain ka po? Pusporo. Pusporo da partner. Pusporo. Okay. May saro pang klo. Lighter. Natapo ta lighter ang sa imong kasimbagan. Delikado baga po yan pag yan sa pangahati. Piling pagkarawatan yan. Kansalo. Oo. Ika Alvin, nagagamit ka ki lighter? Dahil po, talaga naman ako ng sigarilyo. Pero pag sindi kang kandila, ano pigamit mo? Pusporo. Pusporo. Pag nagsindi ka ki ano pang mga pigsisindihan partner? Pag masulo ka. Masulo. Pampadulag sa mga lamok. Pusporo. Mas gusto mo sa pusporo na tapos ang gusto mo? Pusporo po. Dati, si Papa nagtatrabaho sa kumpanya kang Pusporo. Oh, Okay. loyal sa Loyal, produkto. Pero ano ang simbag mo ngunyan na pagkahapon? Ano po ang simbag mo ngunyan? Pusporo po. Pusporo. Pusporo. Okay. Iyon na tabi sir ang sa imong pinal nakasimbagan. Matawa ko kiklo. Ano po, gasolina? Ini may bato. May bato. May bato? May pigapod na bato. Igwa nagkikirisi-kisi sa ng igniter. Lighter. Okay, lighter. Sigurado ka na. Sige po. May fluid. Sigurado ka na lighter. May fluid. May agum ka na tabi sir. Hindi po na lighter. May agum ka na tabi sir. Wala po. Iguana. Paano kan partner? Day ka na, ekis ka na partner. Pira na po ang sa imong aki. Dua po. Dua. Okay, congratulations. Sir Okay, Alvin. partner, lighter. Lighter is... Correct! Congratulations. Tama. Sige. Congratulations, Alvin. Sa mga magaramit ng lighter tabi o ni tabi o sa mga
nakaantabay lighter. Yes, opo. Sa mga magaramit ng lighter, ngunya na mapuputok. So kung mapuputok magamit ng lighter, mapuputok sa luwas, ha? Okay. Mag-ingat po sa paggamit ng araw ganing mga gamit. Opo, Lighter, igniter, posporo. Oo. Makalikay kita sa mga insidente ng solo partner. And ang 50 pesos na load, hatod po sa indo ni Nong Meat Shop. As in, sa iyang dampa partner, makukuha sa... Imelda Roses, dyan tabi sa Tahoe Road, Legazpi City. Okay, thank you, Nong Meat Shop. Kamusta ang tamo na partner? Sa tuyang mga paraan tabay, si Heaven Alagna, good afternoon. Pura de Castrolita, good afternoon po sa Indokoya A and Ate Jen, God bless daw. Si Madam Heidi Medallion Buemia, Siringman Sirik Bilasa, Andy Hugs Elpedes, and Siringman si Cariningo Nielco, and Natividad Buen Consejo Bisa. Hello man kay Nalili Ocfemia. Siring man kay Madam Miriam Garcia Cedro. Good afternoon po sa imo. Siring man si Pura de Castrolita and Marcelina Cabiles. And good afternoon man daw kay Engineer Irish Esqueo sa Minyano kang NGCP. And si John Paul Mendoza kang Tabaco City nakatutok man partner. And happy birthday sa gabos na nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo niya na aldaw partner. Happy birthday kay Rainiel Novelo Bukid. Happy birthday to you. Siring man kay Sir Elde Peralta. Happy birthday po Sir Papsi kan Santo Domingo Albay. Si Mercedito Nogalo, happy birthday. Jespery Nuarde Alfonso. And siring man daas si Vigil Bisa Nunez. And si Jim Andre Balisbis kang Youth Choir kan Santo Domingo Albay. Happy birthday. Sige po, sa mga nagsiselebrar kan sa indang mga kumpleanyos, ngunya na pagkaaldaw, happy birthday. Mag-birthday lang po kamo hanggat gusto nindo. Opo, oo. Ang pahabol man, si Sir Nars Barciliano Boaraw. Good afternoon po, Sir Nars. Yes, sige, partner. Bitaminang Pampamilya. Pawalat, ngunya na pagkahapon, sabi digdi, if you can figure out how to be kind, figure out how to be quiet. Kung dahil tada kaya maging mabuot, maging silencio na kita. Yes. Silencio na kita, partner. Madumani kita. Yan na po ang presentasyon kang sa tuyang programang Usapang Pamilya. Ngunya naldaw ni Rebes na kay Bata sa Lado Technical, si Kuya June Napoles, si Ringman sa IT, si Richard Azores Astor, and Adin Laad. Ako po si Kuya A. Hindi man po si Jenny Matthew Balyaran Mabala sa idong pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos.
pesos lang. McDo Everyday McSavers starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 3:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Suhay sa right up to privacy, asin bako solusyon kontra text scam, ang propestong lay na mandatoryong pagrehistro kan subscriber kan sa indang SIM card. Sigun kay Representative Carlos Isagani Zarate na may specialty tools ang pigagamit ang mga gustong manloko tanganing makapagdara o magpadaranin mga bogus na alert text. Magiging inconvenience sa naini sa mga papasakitan o asin papasakitan ang NTC na panginotan ang bulto ni narehistrong SIM cards. Tinawanin doon kan kongresista na saro sana ang pundo para sa infrastruktura kan na magkakaigwa o magkaigwa ng toltol na internet connectivity sa nasyon. Magigiramduman na pasado na sa penal na pagbasa kan kamera ang nasabing propestong lakdang kan Lunes. Yan ang pangalas 3 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod